Pumutol si dating Senator Rodolfo Biazon sa red tagging na ginagawa ng militar sa ilang mga grupo at individual. Paliwanag ni Biazon na dating pinuno ng Armed Forces of the Philippines, kung wala namang matibay na ebidensya ay maaari itong magdulot ng panganib sa mga individual na itadawit sa komunistang grupo na Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Dapat siguro madinig natin doon sa mga ideological opposition but who would follow the provisions of the law and the Constitution. Kailangan siguro madinig din natin sa kanila. They are against the armed struggle. Kailangan siguro may mga proof tayo. Matibay na ebidensya. Material assistance to the armed groups. Kasi kung minsan yung issue na inilalabas nila, kung minsan hindi lang sila ang may issue dyan eh. Precisely. Ordinary citizens cry about, joblessness, hunger, etc. etc. Ilan sa mga idinadawit ng militar na konektado umano sa CPP-NPA ay ang Makabayan Bloc sa Kamara. Binubuo ito nila Bayan Muna Representatives Carlo Zarate, Ferdinand Gaite at Eufemia Culyamat. Kasama na rin sina ACT Teachers Representative Franz Castro, Kabataan Representative Sara Ilago at Gabriela Representative Arlene Brosas. Kamakailan lang ay nasawi ang bunsong anak ni Bayan Muna Representative Eufemia Culyamat na si Jeveline sa isang engkwentro sa pagitan ng militar at NPA. Ayon kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, patunay ang insidenteng ito na may basehan ang kanilang matagal nang sinasabing ugnayan ng Makabayan Bloc at CPP-NPA. Sa kabila naman nito, iginiit ni Biazon na dapat ay marinig muna sa Makabayan Bloc ang pagkondena sa paglaban sa armadong grupo sa gobyerno. If they condemn human rights violation by agents of government, they should also condemn violation ng armadong grupo. Opo.